tayo bago tayo lumaro para yung tuhod natin di nanginginig. Tagal lang laro na. Pero busog pa naman ako, papahinga lang muna ako. Kasi may nakikita kang pagkain. Nagugutom ako pag may pagkain eh. Kala ko nasa Tagaytay ako. Busog eh. Isa pa. Tagaytay ba yun? Parang nakakusong po. Parang nakakusong gago. Tagaytay ba yun ang buwan? Tagaytay ba yun? Nakikita ko, cookies. Chocolate. Nakakagutom pa ganyan. Dami chocolate. Nakalan, sobra ka sa kain eh. May saging, may buko. Pinababraan ako sa kain na nakaraan. Tapos hindi ako gumamit ng Google Map. Kaya yun, hindi ko na ginamit. Google mo. Titignan ko yung presyo. Pag mura, bibili ako. Sama ka mo sa inyo. Saan? Saan? Kape pala yan. Kape ano wala? Oo. Kape pala. Di pwede kape. Kailangan gatas ako yung Milo. Buka muna. Gugumulingan ako yung kupri. Ano tawag dito? Bicol Express ba ako? Kadalo ko lang sa Tagal natin. Patay may mga tropa natin dito sa gilid. Cyprus, Iko. Kuya. Tropa. Hindi ko alam pangalan. Anong pangalan mo kaya? Kasip. Asim? Kasip. Kasib? Si Kasib. Parang taga ano siya, no? Taga ibang bansa, ano? Saan ba kayo pre? Ano? Arm dalawa. Deep. Pero tagamanda talaga. Yo, paano mo kayo? Diyan lang muna kayo. Barbero ka sa akin. Yo, bye. Wala mo na gagawin. Pag naliga, uwi. Di ba? Ganun lang. Kakain muna ako sa saging para malakas. Ganun muna ka na. Hindi pala ako makapag-video habang hindi ako makapag-vlog. Kasi mahirap eh. Wala kasi ako muna dito. Yung gagaya dito. Wala kaming kayahin. Yan muna kayo. Yo, mag-uumpisa na kami. Sisimulan na namin yung warakan ng tuhod. Project ko. Pagpalapag Anthony. Jamil. Oh, sorry. Yan. Yo, Turn left onto Concepcion Aguila Street. nakakahingal. Ito
Ito yung kasabay ko, nakasinete siya. Yun ang sinundan ko. Ito tol oh. Yan, dyan tayo. In 500 meters, turn left after Tronic's Mastering. Manila Tapos, Bridge on the left onto Jose Lora 500 Street. meter, turn left. Yo, bye. Kamaya na lang ulit. Yo, what's up, bar? Nandito na ako, nakabalik na ako. Kaso nga lang, hindi ako panalo. Pero okay lang, tinapos ko naman lahat eh. The best pa rin. Ito yung tinatawag na warakan. Yung sa local recipe. Wala yun, ito mas solid to. Kaya yun. Pag-uwi, gutom. Salamat.